sa ating channel. And today gusto ko lang mag-ayos talaga, no? Walang specific na makeup na gagawin ko. May pagka-sultry look na amaze ako dun sa mga eyeliner. Usually mga smoky eyes. Like, guys, kung gusto niyo yung mga ganitong, kung gusto niyo yung mga makeup content, so please keep on watching. Alam niyo guys, nagbago ako ngayon ng nagbago ako ng setup dahil nung nandun ako sa baba sa store, wala akong masyadong setup. Tsaka alam mo yun, medyo magulong yung background. So totally ito, magulo rin yung background. Pero pinili ko yun dito banda kasi medyo ito, kasi yan cement yung wall niya. So hindi kagaya dito sa side, medyo siya, kahoy yung side niya. So hindi magandang tingnan, I think. So, actually kanina nag-prep na ako ng aking skin, naglagay na ako ng moisturizer, and ngayon maglalagay na lang ako ng foundation. Ang gagamitin kong foundation ngayon ay, actually matagal ko nang nabili to. Itong hindi masyadong si Mini Melly. Tama ba yung pagkakabigkas ko? Mini Melly. Kaya, ayan yung niya, yung shade. Na-review ko na to dati pa sa aking videos. Sabi ko kanina, hindi ko muna uunahin yung foundation ko. Lalagay ko muna lalagay muna ako nung sa eyes kasi baka mag-pull out. Nakalimutan ko. Hayaan mo na. So, gawa na lang tayo ng paraan. Tsaka may ikukwento lang pala ako. Sorry sa sa dito. May gumagawa kasi dito sa kapitbahay ko. Kaya medyo maingay. Kung may narinig yung pupukok ko. So, sila yun. So, pasensya na sa ingay. Siguro hindi kakayanin ng condenser ko kasi malakas talaga siya. Parang ang tagal ko maglagay ng foundation. Sorry Ayan, so even yung ating skin. Yung gagamitin kong concealer ay is yung Beauty Glaze. Ayan. Ito na yung kadalasan na ginagamit ko simula nung I think 2 months ago. Ito na yung ginagamit ko kasi mura siya Ganito yung laugh line ko kasi sobrang kita talaga siya kapag sobrang kita siya sa camera. Ang lakas ng pukpok talaga. Naririnig nyo ba? So, pagpasensyahan nyo na kasi yung neighborhood ko talaga gumagawa sila ngayon. Mukha na kumulto. Contour ay itong si Everbelena. Ayan. Actually, ang ginagamit ko guys na pang contour ay itong si Everbelena na 2-way. Ayan. Tingnan nyo, kita ako ang diba? Gamit na siya.
eyebrow pencil from Korea. Nakalimutan ko na kung ano to. I think galing ng Daiso to. So, ayun. Ang ganda kasi ng tip nito. Ayan. Tapos retractable pa siya. Lagyan ng konting powder yung aking pilay. Lagyan siya ng foundation. Para kumapit yung aking gamitin ko yung mini soko na angle brush. Then, ang gagamitin kong eyeshadow palette ay itong pang neutral ko lang ay itong Careline. Siguro ito. Yan. Ang gagamitin kong pang smoky eyes ay itong makita, no? Miss Rose. Ayan, si Miss Rose. Ito siya, oh. Ayan. Sobrang, para siyang crayon. Ayan, ganun siya. So, yun yung ilalagay ko dito sa aking eyelid. Para and then, gamitin ko tong kay Carnival 3 Tahiti palette. And go for the dami ko na bang pula. Dito na lang wala akong pula. Puli. Anong gandang kulay dito? Using blue or a little bit of violet. Ito siguro. Let's go for this one. Blue, tsaka haluin kaya natin to. Blue and violet. Balikan ko kayo guys after ko mag-wing liner dahil sobrang hirap kapag ka nagsasalita and then basta hindi ako makapag-focus.
Ayan, so naglagay ako ng 4 slashes na. 4 slashes. Ayan. And then, i-wash off lang natin to. Dito, nag-i-stay siya dyan sa gilid ng aking ilong. So, ayan. Wala na tayong magawa dyan dahil panguyo yung ilong natin. And then, where is it? Where is it? Okay, so gamitin natin tong pang nose contour ay ito kasi mas gusto ko to, mas prepared ko siya. Ewan ko kung bakit. Then, hanapin lang natin yung ating okay. So, ang gamitin kong brush ay itong I think kay Minimeli ito. Kalimutan ko na kung saan ko siya nabili. Diba? Napaka-effective siya. Napaka-effective na magpatangos ng ilong. Dalawang tone kasi yan. Isang sa gilid, isa yun sa dito. Diba? And ang gagamitin natin sa tip ng ating nose ay itong pang-highlight si Advanced Everbilena Glow Out Highlighter. Gamitin ko na lang yung kamay ko. Yellowish pala to. Nag-highlight na ako. Wala pa pala akong contour. What? Okay, so ang gagamit natin pang contour ay ito na lang kaya. Wala na eh. Ito na lang gamitin ko pang contour. Si Cosmetics. Yung palette niya. So, I think I'll go for this. Yan. Para medyo hala, sobrang ano pala yun. Sobrang dark. Ba't ganun? Mukha akong aswang. Mukha pa akong aswang. Sobrang dark. What are you doing? And then, naloko na. Gagamitin kong highlight ko si Everbilena, Caroline, kapatid ni Everbilena. Ayan. Maganda talaga pala pag ang gagamitin mo ay yung fan brush na. Fan brush. Oh. Oh. Diba? Ano siya? Ang aking gagamiting lipstick ay si Caroline Glaze ang shade. Sobrang tapang ng mata ko. And then, ano ba? Criticize ko yung gawa ko, no? So, ayun guys. Balik ako. Ayusin ko lang ng konti. And then, balikin ka. Ayan. I think much better yung ganyan. So, tinanggal ko na yung wing liner dito. Kasi sobrang napaka-OA na niya. Kasi parang nandito lang siya at nag-straight line lang. And then, I think much better yung ganyan. Guys, thank you so much for watching. Yun lang po yung ating videos for today. And pasensya na kayo kung medyo na-disappoint din ako. Ayan. So, hindi ko na-expect na ganito yung lalabas. So, ayan. Thank you so much guys for watching.
kahit na naging disaster yung ating makeup look. And I hope na mag-subscribe kayo sa aking channel, Mizzalot Vlog, and i-hit nyo yung notification bell para hindi nyo ma-miss yung aking mga ganitong videos. Okay guys, so thank you guys for watching. Thank you guys. Bye!